pag-ibig na ako'y mag-usa, langit na mataas, aking mababata. Isagi malamang sa puso ni Laura, ako minsan-minsang mapag-alaala. At dito sa laot ng usat hinagpis, malawak na lughang aking pinatuwi. Gunitan ni Laura sa naibang ibig, siya ko na lamang ligaya sa dibdib. Munting gunang-gunam ng sintakot mutya, nang dahil sa aking dakilang tuwa. Higit sa malaking hirap at dalita, parusa ng taong milot walang awa. Ang ibig sabihin ng mga saknaw na ito ay si Florante o sa totoong buhay ay si Francisco Balagtas ay naghihirap at nagdusa ng dahil sa paggawa ni Conde Adolfo o sa totoong buhay ay si Nanong Capule. At habang siya ay naghihirap, ninais niya na siya ay masagi sa kaisipan o malalaman lang ng kanyang sinisinta na si Laura o sa totoong buhay ay si Maria Asuncion Rivera. Sa pagkagapos ko itong guni-gunihin, malamig ng bangkay akong nahimbing at tinatanisan ng sulakot giliw, ang pagkabuhay ko'y walang hanggaman din. Kung apuhapin ko ang sariling isip, ang tuyuan namin ng pilikong ibig. Ang pagluha niya kung ako'y may hapis, nagiging ligaya, yaring madlang sakit. Ngunit sabak ko, sawing kapalaran, ang pagkalaga ng gayong tuyuan. Kung ang siibig ko'y sa katahimikan, ay huminilig na sa ibang kandungan. Sa sinapupunan ng Conde Adolfo, aking natatanaw si Laurang sinta ko. Kamatayay nahan ang dating bangis mo, hindi ko damdamin ang hirap na ito. Sinasaraysay ng mga saknaw na ito na kahit buhay pa si Florante habang nakataling sa puno, ay para na rin siyang isang malamig na bangkay. Ngunit hindi niya nararamdaman ang sakit ng kanyang mga pisikal na sugat dahil mas nananaig ang hapdi ng kanyang puso. Dahil ang kanyang sinisinta na si Laura ay nakasandal na sa ibang lalaki na si Conde Adolfo. Dito hinamatay sa paghinagpit, sumuko ang puso sa dahat ng sakit. Uloy na lungay-ngay, buhay pumanasig. Kinagagapusang kahoy ay nadilig. Magmula sa yakap hanggang sa ulunan, nalimbag ang bangis ng kapighatian. At ang panibughoy gumamit ng asal ng lalong marahas, dilong kamatayan. Ang kahirap ng hindi maramdamin kung ito'y makita ay magmamahabagin. Matipid na luha ay paaabusin. Ang nagparusa may pilit hahapitin. Sukat ng tingnan ang lugaming anyo. Itong sa dalita ay hindi makasibok. Akay biglang umiyak ang puso kung wala nang luha sa matay ito. Ang nais ipadama ng mga saklong na ito ay nais ng sumuko ni Florante. Sanhin ang kalungkutan at pagsisalot na kanyang nadarama dahil ang kanyang minamahal na si Laura ay hawak na ng kanyang karibal na si Conde Adolfo at wala siyang magawa kundi umiyak. Wari na diligan ng mga luha ang ulo kaniyang pinagkakatalian. Ganito ang awang bubugso sa dibdib ng may karamdamang maanyong pangiti. Kung ang panimbat daing ay marinig nang mahimasmasan ang tipo ng sakit. Halos buong gubat ay nasasabugan ng dinaing-daing na lubhang malumbay na inuulit pa at isinisigaw sagot sa malayo niyang alingaw-ngaw. Ay Laurang puoy, bakit isinuyo sa iba ang sintang sa agi pangako at pinagdiluhan ang tapat na puso. Pinanggugulan mo ng luhang tumulo. Di sinumpaan mo sa harap ng langit na di maglilot sa aking pag-ibig. Ipinalagay ko naman yaring dibdib, wala sa gunita itong masasapit. Ayon sa mga saknong na ito, ay habang si Florante ay nakatali sa isa sa puno sa gubat, ay sumisigaw siya dahil sa tindi ng sakit na kanyang naramdaman sanhi ng pagtaksil ni Laura sa kanya. At naalala niya ang mga pangakong binitiwan nila sa isa't isa at ang pangako ni Laura na hindi niya pagtataksilan si Florante. Katiwala ako't ang iyong karistan, kapilas ng langit ang aking matibay. Tapat ang puso mo't di nagunang-gunam na ang pagliloy na sa kagandahan. Di ko akalaing iyong sasayangin, maraming luha mong ginugol sa akin. Taguring madalas na ako ang giliw, mukha ko ang lunas sa madlang hulahin. Di ko po'y utosang ng gubat ng hari mo ama sa limang syudad. Kung ginagawa mo ang aking sigisag, dalawang mong matay na nalo mong perlas. Ang aking pamahe kung itinatahi ng parang kulares ng iyong daliri.
Buntong hininga mong nakikiugali sa kilos ng gintong ipinanahi. Ayon sa mga saknong na ito, hindi makapaniwala si Florante sa kataksilan na ginawa ni Laura. At hindi rin siya makapaniwala na ipinagpalit ni Laura ang mga paghihirap at luha na kanyang iniyak para kay Florante sa mga kayamanan ni Conde Adolfo ng ganon-ganon lang. Makailan, Laura, sa aki iabot, basta pa ng luha bandang isusuot. Ibinibigay mo ay naghihimutok, takot masugatan sa pakikihamok. Balutit kuleto'y di mo papayagang madampit malapas sa aking katawan. Kung tinang muna't baka may kalawang, ay nanganganib kang damit ko'y marumihan. Sinisiyasat mo ang tibay at kintab na kung sayaran man ng tagay dumalas. Ay kung malayo na iyong minamalas, sa gitna ng hukbo'y makilala agad. Pahihiyasan mo ang aking turbante ng perlas tupasyo at maningning na rubi. Bukod ang magalaw na batong diamante, puno ng ngalan mo isang letrang L. Hanggat ako'y walay nakikipaghamok, nag-aapuhap ka ng pang-aliw loob. Manalo man ako'y kung bagaw na nasok, nakikita mo na may dala pang takot. Buong pangarib mo'y baka magkasugat, di maniniwala kundi masiyasat. At kung magkagurlis ng kunti sa balat, hinuhugasan mo ng luhang nanatap. Kung ako'y mayroong hapisang munti, tatanungin mo na kung ano ang sanhi. Hanggang di malining ay idinarampi sa mga mukha ko ang rubi mong labi. Hindi ka tutugot kundi matalastas, kakapitan mo ng mabigyan ng lunas. Dadalhin sa hardit doon ihahanap ng ikakaaliw sa mga bulaklak. Iyong pipitasin ang lalong marikit, dini sa liig ko'y kusang isasabit. Tuhog na bulaklak sadyang salit-salit. Pag-uupan din mong lumbay ko'y mapaknit. At kung ang hapis ko'y hindi masawata, sa pilik mata mo'y dadaloy ang luha. Napasaan ngayon ang gayong aruga, sa dala kong sakit ay di iapula. Halina Lara't aking kailangan, ngayon ang lingap mo noong unang araw. Ngayong hinihingi ang iyong pagdamay, ang abang sinta mo'y nasa kamatayan. Ayon sa mga saknong na ito, ay naaalala ni Florante noong siya'y inaalagaan ni Laura. Naaalala rin niya noong mga panahong uuwi siya galing sa pagkikipaglaban at sinasalubong siya ng mga labi ni Laura. At ngayon ay nasa bingit siya ng kamatayan ay hinahanap-hanap niya si Laura at ang pag-aaruga nito sa kanya. At ngayong malaki ang aking dalita ay di humahanap ng maraming luha. Sukat ang kapatak na makaaakula kung sa may pagsintang puso mo'y magmula. Katawan ko ngayon siyasatin, ibig, tingni ang sugat kong di gawa ng kali. Hugasan ang dugong nanalong sa gitgit ng kamay ko paat natataling liig. Halina iragkot ang damit ko'y tingnan, ang hindi ibig dapyuhang kalawa. Kalagin ang lubit at iyong bihisan, matinding dusa ko ng dumaan daan. Ang mga mata mo'y kung iyong itititig, dini sa anyo kong sukdulan ng sakit. Upang di mapigil ang takbong mabilis, naring abang buhay sa ikakapatid. Wala na Laura, ikaw na nga lamang ang makalulunas ni ring kahirapan. Damihin ng kamay mo ang aking katawan at bangkay man ako'y muling mabubuhay. Ngunit sa abak ko ay sa laking hirap, wala si Laura ay aking tinatawag. Napalayo-layo't di na lumiliyag, ipinagkanulo ang sintakong tapat. Sa ibang kandungay ipinaugaya ang pusong akin na at ako'y dinaya. Buong pag-ibig ko ipinanganyaya, nilimot ang suntat, sinayang ang luha. Alin pa ang hirap na di na sa akin? May kamatayan bang dito daramdamin? Ulila sa ama't sa inang ng angkin, walang kaibigat nilimot ng giliw. Dusa sa puri kong pusang sinishayo, palasong may lasong natirik sa puso. Habag sa ama ko'y tunod na tumimo, ako'y sinusunog, ngiring panibugho. Ang ibig sabihin ng mga saknong na ito ay tinatawag ni Florante si Laura upang siya ay tulungan.
Laura dahil ito ay nasa mga kamay na ni Conde Adolfo. Tinatanong din ni Florante ang Diyos at ang kanyang sarili kung may mga pagsubok pa ba siyang hindi naranasan dahil parang lahat ata ay dinanas na niya. Siya'y ulila na ng kanyang ama at ina at pinagtaksilan siya ng kanyang sinisinta. Ito ay siyang una sa lahat ng hirap, pagdaya ni Laura ang kumakamandag. Dini sa buhay ko ay siyang nagsasadlak sa libingang laan ng masamang palad. O Conde Adolfo, inilipat mo man sa akin ang hirap ng sansinukuban. Ang kabangisan mo ay pasasalamatan, ang puso ni Laura kong hindi inagaw. Dito naghimutok ng kasindak-sindak na umaalingaw sa loob ng gubat. Tinatangay ang diwa't karamdamang hawak ng buntong hininga't luhang lumagaslas. Sa puno ng kahoy ay napayok-kayok, ang liig ay sipil ng lubid na gapos. Bangkay na mistulat ang kulay na burok, sa kanyang mukha'y naging puting lubos. Ang ibig sabihin ng mga huling saknong na ito ay napasubsob na lamang si Florante dahil wala na siyang magawa. Wala na siyang lakas upang lumaban pa dahil wala na siyang dapat pang ipaglaban dahil siya ay pinagtaksilan na kanyang sinisinta. Ang ibig sabihin ng lilo ay taksil. Apuhapin, hanapin o aalahanin. Hapis, dusa, problema o kalungkutan. Humihilig, sumasandal o humihiga. Sinapupunan, kandungan. Bumalisbis, dumadaloy. Nalimbag, nasulat. Kapighatian, kalungkutan. Panibughoy, pagsiselos. Bubugso, dadaloy. Panambitat, paghihinagpis. Pinagliluhan, pinagtaksilan. Pakikihamok, pakikipag-away. Baluti, pananggalang nagawa sa bakal. Sinisiyasat, siusuri. Torbante, telang ipinupulupot sa ulo bilang isang uri ng aksesorya. Nag-aapuhap, naghahanap. Magkagurlis, magasagasan. Malining, malaman. Tutugot, titigil, matalastas, malaman. Mapaknit, mawala o maglaho. Aruga, alaga, iapula, ipanggamot. Lingap, pagmamahal o atensyon. Dapyuhang o dapuan. Lumiliyag, umiibig o nagmamahal. Ipinagkanulo, trinaydor, ipinaalam sa kaaway. Siniphayo o binigo. Sansinukuban, buong mundo. Napayukayok, napasubsob. Ako si Elamay Absalon, mag-aaral sa BDT-AOC at doon nagtatapos ang aking pag-uulat tungkol sa alaala ni Laura. Siya mong ibig na ako'y magdusa, langit ng mataas, aking Ang nais na ipadama ng mga saknong na ito ay nais nang sumuko ni Florante dahil sa labis ng Dito sa mga saknong na ito ay naaalala ni Florante ang labis-labis na pag-aalaga ni Laura sa kanya noon. Naalala rin niya kung gaano siya kaalaga ni Laura sa tuwing siya'y uuwi galing sa pagkikipin. Kung gaano siya inaalagaan ni Laura? Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin
mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa'kin maagaw mo siya.